Nandito po sa ating studio ngayon si Nanay Rosalinda Torrillo. Ang kanyang reklamo ang isang lespo na kanyang pinagkakautangan, si PO3 Carlos Rivera na kanyang beshi. Gusto raw ni beshi kukunin ang kanyang pwesto dahil sa balanseng 10,000 piso. Magandang tanghali po, ma'am. Beshi niyo itong si police, kaya kayo pinautang. Magkano po utang yung original? 134. Magkano na pong nabayad niyo? 124 po. Opo. So 10,000 na lang ang balanseng. 856 po ito. Opo. Siguro sobra-sobra na po ang nabayad nyo kung tutusin sa tubo pa lang. Babayaran ko pa po yung 10,000 na kulang, pero kukunin pa rin niya po yung pwesto ko sa katapusan daw po, kasi ang sinasabi niya po doon sa kapatid ko, nagkaroon daw po ako ng penalty 60,000. Naguhulog naman po ako araw-araw. Noong November 7 po, nagbayad ako sa kanya ng 60,000. May remaining balance po akong 74,000. Hinulugan ko po ng 2,000 a day. Pag wala lang po akong panghulog, magsasabi po ako sa kanya na bukas na po ako maghulog, la po akong benta. Mumurahin na po niya ako at sasabihin niya kukunin niya yung pwesto namin. Akong bahala, ma'am. Huwag na kayong umiyak. Makakausap natin si PO3 Carlos Rivera, ang inireklamong beshi ni Lola. Magandang tanghali po, sir. Good afternoon po. Good afternoon po. Sir, andito yung beshi nyo, si Lola Rosalinda Torrillo. Mother ko nga po noon yan eh. Kaya lang po, niloko po ako noon eh. Sir, matanong ko lang, meron ba kayo ini-issue yung resibo para sa BIR? Hindi na po ako sasagot sa ganyan po. Pasensya na po, sir. So, sir, hindi mo nababawiin yung kanyang pwesto. Sir. Ma'am, kita mo natakot na siya? Tawagan mo yung kanyang amo. Baka anuin po ako yung mga anak ko. Patatanggal natin sa pwesto itong mokong na ito. Hindi yung makukuha ang inyong pwesto. Ay, mga anak po, nagtatricycle. Walang problema. Kapag may nangyari po sa inyong mga kamag-anak, wala na ho ibang pagbintangan kundi siya. So, I don't think na napakabobo niya na para gawin pa rin yung kanyang binabalak na hindi maganda. Magandang tanghali po, Colonel Gonzalez. Sir. Magandang tanghali po, Sir Rapi. Sir, si PO3 Carlos Rivera ay tauhan niyo po ito sa Station 7. Tama po? Opo, opo. Marami pong ginagawang illegal itong pulis na ito. Number 1, siya po ay nagpapautang ng 5,600. Okay lang po sana kung siya po nag-i-issue ng resibo tuwing nagbabayad po sa kanya, ito may utang, para naman po madeklara sa BIR yung pong buwis na kailangan niya bayaran at the end of the year, doon po sa mga kanyang kinikita. Wala raw po kaya niya po kami binabaan. Pinakamasaklap, may kasama pa pong pagbabanta na pagdating po ng katapusan, iti-take over niya na po itong negosyo ng pobreng si Lola na lugawan. Napakademonyo naman itong mokong na ito, sir. Ay, imbitagaan po natin yan. Hindi naman po tayo nagkukonsinti ng mga ganyang klaseng pulis. Kung mapatunayan po na may pagkakasala, tayo po mismo ang magpapail ng reklamo laban sa kanya. Pagharapin po natin sila, sasama po kami, at magagaranti po itong si PO3 na number 1, hindi niya na po harasin si Lola, and number 2, good as paid na po yung utang ni Lola dahil nga po sa sobrang taga niya at wala siya binabayad sa BIR. Okay po? Sige po, ayusin po natin yung problema. Hindi po natin kukonsintin niya kung talagang binabantaan kayo, tinatakot kayo. Hindi niya pwedeng ipagyabang na polisya, abuso siya. Hindi po pwede yung gano'n. Ito po ang bibigay kong assurance sa inyo. I-request ko po na maalis dito sa Station 7 para po hindi na kayo mapuntahan. Ano pong ginawa ni Tito? Nakipagsigawan po siya kay Kuya Bayani. Tapos nung pinatulak po niya sa amin yung kariton, sabi po kasi ni Kuya Bayani, balik daw namin sa kanto. Tapos kami rin po nasigawan. Sabi, balik nga. Tapos yun ay nagtulak na basag yung ilaw ng... ibig sabihin nagsigawan. Sir, paano po kayo sa safety purposes po nito ni nanay? Baka po bumalik po kasi ulit po ngayon doon si... Hindi, pababantayan ko yung... May contact doon yung PCP. Ibigay ko instruction yung mga police doon na bantayan yung po. Samahan ko po kayo sa investigation para makapag-file na kayo ng formal complaint. Nabasag po yung kulari po, bumalukot po. Ito po, nakabalukot siya. Lagi tinulak niya po doon. Ngayon po, ito po, tinulak niya. Papunta doon sa kanto, nakita ng mga tao. Inutok niya rin sa bako. Itong ating reporter, nasa feed ngayon. Jam, magandang hapon sa'yo, Jam. Opo, hello po, Sir Rocky. Good afternoon po. Anong sitwasyon ngayon itong Si PO3 Rivera, nasaan na siya ngayon? Kahapon po ay pinuntahan po natin sa Station 7 si PO3 Carlos Rivera. At hindi po ito nagpakita po, sir. Umalis daw po ito sa Station 7. Okay. So ngayon po si Colonel Rolando Gonzalez ang ginawa po, nagpagawa po ng memorandum order. At as of January 11, 2018 po ay narelieve na po sa pwesto si PO3 Carlos Rivera sa investigation section po. So from investigation section po, nailipat po siya sa Tayuman PCP as line beat patroller na lang po, Sir Rafi. Okay. Now, ang matindi rito, nasabi mo sa akin kanina, off-air, na giniba niya yung kariton ni Lola Rosalinda? Nugod po ni PO3 Carlos po ang pwesto po ni Nanay Rosalinda. May video po tayong nakuha po, Sir Rafi, na si PO3 po ay nanggugulo po doon. Kuha po natin yung video po ito, galing po ito sa isang bata na nandun po sa oras po na yun po, sir. Ito rin nins kasi ang nakakalap nating impormasyon. Itong si PO3 Rivera, kapag malapit na makabayad yung mga nanguutang sa kanya, gagawa siya ng paraan na para i-take over niya yung mga negosyo at mapupuntan sa kanya. Ito dapat ang tinutukhang. Ninja cap to eh. Balasubas tong marami siya pinapautang, siguro mahigit 30 eh. Guguluhin niya at kukumpiskahin niya. Iti-take over niya yung business. Ipapautang niya sa ibang tao na naman. Tapos, nung isumbong sa atin, abay, giniba niya yung lugawan. Binalikan niya. Ang tapang ng apo, kaya nga ipaparating natin ito kay General Oscar Albayalde. Jam? Yes po, sir. Opo. Lola Rosalinda, nandiyan ba sa tabi mo? Yes po, sir. Pwede kong makausap si Lola Rosalinda. Hello po. Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po, sir. Nalungkot nga po ako, mabalitaan ko nga po, ginibaro po yung inyong lugawan. Opo, kinuha po, pinaalis po, binalik po namin kanina umaga yung kariton. Sasamahan po namin kayo kay General Oscar Albayalde. Opo. At isusumbong po natin to sa NCRPO para ito po yung magpakatino. Maraming salamat po. Hello, Jam? Hello po, Sir Rafi. Okay, nakapag-file din kayo ng kasong kriminal laban sa taong ito? Yes po, sir. Opo, hinihintay na po namin yung docket number po nito. Good. Okay, so meron na kayong criminal case at nasibak na siya sa pwesto. Investigation section po. Okay, at papailan nyo pa rin ito ng case na admin case and then ilalapit natin kay Colonel General Albayalde. Okay, may kilalagyan na siya. Sige, Jam, maraming salamat sa iyo, Jam, ha. Ingat kayo, Jam. Okay po, sir. Thank you po. Okay. Sir Rafi, maraming salamat po at naaksyonan niyo po ang aming reklamo. Naparelieve na po namin si PO3 Carlos Rivera. Natkasuhan na po namin siya ng great threat at great coercion. Maraming salamat po, Sir Rafi, sa lahat-lahat po ng ginawa niyo sa aming tulong. Malaking bagay po ito sa aming maliliit na katulad namin.